Magandang araw po kay Sir Jonard. Bossing, bigyan po natin yung order po ninyo na inverter na welding machine, 300 amperes. Ito po siya, no? 300 amperes na welding machine. Ito po, on natin. Tingnan nyo po. Okay, yan. Gumagana po yung blower. Tsaka po yung TD40 na recall. Yung hilahan, ayan po testingin ko po ito. So adjustable po yung kanyang lakas. Dito lang tayo sa gitna. Testingin lang po natin. Okay po. PM nyo na lang po ako sa lahat po ng mga interesado. Ayan, pwede po yung lakasan.